Dito na ko kay nagulat naman ko dito kay wala ko ah. Nako. Oh. Ano na si Manong yang kakwanan? Thailand kay di. Thailand. Pagbihan yan po. Thailand. Hawak mo. Bangko na isa dahil. Kuhaan ko is lo. Punta na nito ah. Balik kay, ayaw ka na balikan ng lamisa. Ha? Ayaw ka na balikan. Hindi na lang. Bangko yan nila. Uy! Yung dumabi, nakabangko na natin. Diba? Guwapa na lang ako. Sabi ko yung likod ng Ha? dito, dito. Ayaw lang ko? Ano? Ano guway? Ano guway? Tubag papa di ako. Dok. Gamitin na ba ang mamang sunda? Sa barangay. Hati do. Hati. So, importante na ba disipat kung kuhan? Arte. Ha? O Junior! Kamu man tumangingon ang taangan ng Dito! pahinga. Pahinga na meeting daw. Wala ka nang ito yan. Kamalo. Pagsantig ka. Gabi na. Gabi na. Gabi na. Huwag ka ba nga magsat mo dahil? Ano na? Wala ko kamalo ba? Ay ba? Uy, napit kan uno. Ano niyo? Kaya na ano? Taas liog. Taas liog. Bulay. Naman. Budol pa. Sabi na ako mukha ka kagani lang ito. Andiyan. Bukog daw siya. Bukog. Ay, oo, naisilip. Ito kahalang yung suka. Ay, bukog mo. Kami pagsili. Kamu mga pagsili mo. Oo, pangalo. Pangalo. Pasok ba ng sili? Masukara ka. Kinidor yun, matay doon tayo na buka kabuong tsako. Mahulog man. Hindi atong kaon, lisor may madala. Patagasyon. Hindi maaaring ka ukbe. Hindi siya paigo dahil Tagatang nila katagat. siya. Sayang mo doon. Kaling baso bakit patas-patas yun ba? Uli daya. Tag-15 na din eh. Ang wholesale. Hindi ka nga baso ang baga. Sa katong tag-as ba na, ganti kayo kasi. Uy, napalitan na ko.
na boy. Wala. Nakapumapot ni Aris. Ano yung sabi? O si RG. Kaso Jarel de, apple de, palihog. Jarel, apple baby. Hindi, tagaan, mabatag na ka. Sige ka. Ipuli daw na sa ilang sultan. Bili ba tayo punta doon? Hindi ko mahal ito. Pagkaman lang, pintak sa design. Siya. Ito ba pinulupad mo? Business yun, no? Kulihan mo pa nag-pintak sa kuwan. Hindi ako na lang magtindira, babe. Kaya daw yan. Hindi, tabok-tabok lang ito. Ito, pag-lewo ka siya. Pag-vote mo siya, kaya po siya na. Ano yung baso lang? Nanay J. Pinag-only ka, guys. Ba't din? Pinag-only ka, guys, guys. Puro tabla na ito. Na, sino? Ako lang, nabambot ng tuto lang na. Naghumin lang eh. Yun na. Dek. Ay, tigtin eh. Saan kape na yun? Lah, bukas na yung kape. Hanapin mo na. Ha? Uy. Apa yung ganda? Ako na. Ini yang mana? Itu tahu ati itu penuh.